What's up mga pre? Ako nga yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Reg Enthusiast, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ang isang killer item from Sharkoon. Ito ang kanilang SGK1 gaming keyboard. Ang SGK1 keyboard ng Skiller made by Sharkoon ay may standard gaming layout na okay rin pang typing. Meron itong floating keycap design at available to on red, brown, or blue Kailh switches, pero ang re-review natin ngayon ay ang blue Kailh switches. Meron itong white LED backlighting, which means ito ay non-RGB, pero nagko-contemplate naman ito sa reinforced aluminum alloy cover ng keyboard. Ang keyboard na ito ay may anti-ghosting at N-key rollover support, at meron din itong 16 kilobits onboard memory. Para pag magsisave kayo ng inyong mga gaming profiles, hindi na to mawawala kahit lumipat kayo sa ibang computer. Sa keycaps naman, meron itong double shot keycaps na may English at Chinese symbols, which is weird. Siguro ito yung Chinese version ng keyboard dahil available to sa 6 layouts, which is German, English, Japanese, Chinese, Italian, at Portuguese. Isa tong review sample kaya pwedeng mag-vary ang layout depende sa stocks na ipapadala dito sa Philippines. May dimensions ito na 18 inches sa length, 8.6 inches sa width, at 1.7 inches sa height. May weight naman ito na 1.32 kilograms. Sa taas ng keyboard makikita natin ang 5 profile keys, LED effects, LED brightness, at nandyan din ang multimedia keys. Meron din itong Skiller game key na pwedeng i-lock ang Windows key at mag-set ng keyboard profile. Sa gilid natin makikita ang LED speed button at ang num lock, scroll lock, at caps lock LED indicators. Sa baba naman makikita natin ang integrated wrist rest, at sa taas naman makikita natin ang design ng cover nito. Sa ilalim naman makikita natin ang 5 rubber feet sa bawat gilid ng keyboard, at meron din sa mga stands nito. Sa cable naman, meron itong gold-plated USB connector at may normal na cable na may kasama ng Skiller strap na may length na 70.8 inches. Pumunta naman tayo sa ating typing test. So, tignan naman natin ang mga kasamang items pag binili nyo itong product na ito. Ang kasama lang ng keyboard na ito ay isang user manual kung saan pwede nyo malaman ng iba't ibang info about sa keyboard nyo. So, pumunta tayo sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. So, unang-una, yung aesthetics na gustuhan ko dito dahil meron siyang top aluminum cover. So, ang ganda ng pagkakatama ng ilaw sa kanya. Although, medyo may makikita yung simplistic design dito kasi yung LED rin niya, hindi RGB, ginawa ng Sharkoon. Sharkoon is ginawa nilang white LED illumination na lang. Although, personal preference na yun, pero pwede nyo rin naman i-turn off yung LED lights. So, pangalawa is yung durability. Meron nga tong top aluminum cover at napansin ko rin dito maganda yung mga materials na ginamit para sa keyboard na to. So, okay na okay yung quality niya. So, una sa cons is yung kanyang driver or software. Actually, wala tong driver and software kaya siya cons. So, ibig sabihin, mahihirapan kayo mag-set ng mga gusto nyo i-customize para sa keyboard na ito. Pangalawang cons is syempre yung lack of customizability. Actually, pwede nyo siya ma-customize pero I think yung mga LED colors, LED lights lang, pwede nyo siyang i-rearrange. Pero sa mga macro keys, sa mga shortcut keys, wala siyang ganon. So, ayun nga, simpleng keyboard lang to na may LED at saka mechanical na rin siya. Last na cons ko dito is yung kanyang integrated wrist rest. Alam naman natin yung mga ibang tao dyan gumagamit ng wrist rest, pero sana naman yung natatanggal or yung modular. Kasi pag ginawa mo siyang integrated, minsan hindi siya pasok sa mga user kasi alam naman natin flexibility is the key. Yung mga iba namang user hindi gumagamit ng wrist rest or pag gusto niya itago to, kunwari sa bag niya, hindi na siguro magkakasya dahil sa kanyang size. So sana ginawa nilang modular yung wrist rest ng keyboard na ito. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa Pinoy Reg Enthusiast. Diyan natatapos ang ating review para sa SGK1 Mechanical Keyboard by Skiller Series made by Sharkoon.
Kung nagustuhan nyo itong video, i-like nyo. Kung hindi naman, dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa comment section sa baba. At may mga sasagot naman ng mga pre dyan. Kung nagawa nyo na yung like, dislike, subscribe, huwag nyo rin kalimutang mag-donate. Pwede kayo mag-donate sa aming PayPal. Nakalink yan sa video description. Kung nagawa nyo na yung lahat, like, dislike, subscribe, comment. See you at the next episode.